sabay bumabangon. May pangarap sa puso, may bagong direksyon. Hindi man madali ang bawat paglalakbay. Sa Yamsalal Fast Food, sama-sama tayo sa tagumpay. Kapag may napagod, tayo'y umaalalay. Kapag may problema, sabay nating hinaharap. Bawat isa'y mahalaga, bawat isa'y may ambag. Dahil ang Yams ay lumalakas kapag tayo'y nagkakaisa. Yams, Yams, sama-sama tayo. Teamwork ang lakas ng bawat pangarap natin dito. Ikaw para sa team, ako para sa'yo. Sa Yamsalal Fast Food, walang iwanan, tayo'y isang puso. Kahit maliit ang simula, malayo ang pangarap. Basta't sama-sama, kayang-kayang umangat. Sa sipag, tiwala at pusong nagkakaisa. Yamsalal Fast Food, pangarap natin ay makakamtan. Bawat ngiti sa customer, bawat serbisyong tunay, bawat pagod sa trabaho para sa ating tagumpay. Hindi lang pagkain ang ating pinagsasaluhan, kundi pangarap, pag-asa at pagmamahala. Alhamdulillah sa bawat biyaya, sa bawat pagsubok may bagong pag-asa. Kung ang bawat kamay ay magtutulungan, ang pangarap ng Yams ay patuloy na sisikat. Yams, Yams, sama-sama tayo. Isang pangarap, isang puso, isang team tayo. Sa hirap at ginhawa, kapit kamay tayo. Yamsalal Fast Food, sabay-sabay angat tayo. At balang araw, kapag malayo na narating, babalikan ng simula ng may ngiti sa atin. Sasabihin natin, kinaya natin, dahil nagkaisa. Yamsalal Fast Food, pangarap natin, tagumpay nating lahat.